Be strong. Welcome back guys dito sa aking channel. Itong vlog na ito is kakaiba sa mga vlog na naipost ko. Kasi naniniwala ba kayo guys na may mga taong halos araw-araw nakakakita ng ahas, ng snake. So parang isa ako sa mga taong yon, at to prove dito sa aming bukirin, papakita ko to sa inyo ngayon. Ito ay isa sa mga sabi nilang isa sa mga deadliest snake aside from banakon. Ito yung tinatawag na iliw or parang water snake. So naninirahan sila malapit sa ilog. So ngayon papakita ko sa inyo. Okay, what's guys. So nandito siya sa may puno ng anahaw sa baba. Malapit siya sa ilog. So dahan-dahan lang tayo kasi baka siya maistorbo. Actually, nakikita mo to siya parang pang-apat na araw nito ngayon. 4 days. Nandiyan pa rin siya. Kaya zoom ko nga. Nandiyan siya sa ayun. Yung may dilaw. Kikita nyo yan. Hindi masyadong kasi nare-reflect siya sa water. So yan. Nakikita nyo. Ayan. Yung kulay niya is black and yellow. Yan, siya magalaw. Para siyang nag-hibernate or nangingitlog. Okay, so dahan-dahan na nitang alis. Hindi natin siya gagalawin. Yan siya sa may ilog. So yan, yung river. Actually guys, halos makakita ko ng ahas dito everyday. May malaki, may maliit. At ibang-ibang klase. Minsan yung king cobra. Yung sa namin, tawag namin is banakon. Yung pinakita ko sa inyo, yan ang iliw. Isa ring venomous na snake. Okay guys, so ingat-ingat tayo. Thank you.